Wala na ang mais, guys. Bilisan niya, magpitas kay mais! Ay, grabe tong mga kanon. Anong ginagawa niyo dyan? Anong ginagawa niyo, ha? Ayan guys, dahil medyo tumila naman na din yung ulan at bumabaw na yung tubig, pasyalan natin yung yung ating mais doon kung may natira pa. Baka nagpasaklolo na yung kubo, kunting-kunti na lang, baka wala na talaga siya. Nakaganoon na lang siya guys. Try namin magtawid kung ilog. Kayanin. Tara guys. Sana kayanin ng Tiligaya. Wala, yan na yung ulan Saan? Ayun na yung ulan. Wala. Makulong tayo. Po. Hindi, nagtaray sa Tiligaya. Mababaw pa dito. Woo! Kalamias! Masakit lang sa paa. Yan na. Na ang tubig, kalakas. Videoin ko rin siya eh. Mabuhangin lang. Oh, mabato na dito banda. Pastor guys, baka tayo abutan ng pero wala na din. Abutan tayo dito ng ulan. Nako. Mamatay ako sa lamig. Jay, yung apat naging isa na lang. Kapit-kapit naman sila. Yan, ito na. Oh. Ano, kayang-kaya? Kaya, masakit sa paa. Kuya Ulay, balitaan mo kami, sigawan mo kami pag malalim na. Oy, antayin nyo kami, magtakbo lang kami. Tignan lang namin yung kubo kung malipat namin. Punta yun. Ayun pa yung kubo. Kubos talaga yun sa amin eh. Kakot mo na kayong kumatsila eh. Ito pa yung EBS, ginabigyo tayo. Parang telescope tayo. Naka-zoom in yan. Nagabog sa amin na yan. NCA, tatry na. Wala na talaga yung mais nila Kuya Billy at nila Papa. Doon talaga nagdaan. Kasi ko. Saan mo na tayo? Wait lang. Nag-aulan na kasi sa ulo eh. Pag-aulan, delikado tayo dito. Hindi tayo makalabas. Wait lang. Wait lang. Hello, oh my God. Hala. Hello, oh my God. Hala.
Ay, yung yung bomba nila ko eh. Ano ba yan? La. Lana. Tayo para magpagilid. Oo. May ano yung kubo. Tara mo na dun. Wala na yung mani. Kaganda pa naman yung mani. Ala. Ala. Oh my God. Watch out talaga. Ala. May ko sa amin yung mani. Ala, pati yung puno ng bulala. Wala na. Oh my God. Wala na yung mani. Nakakapanghina. Wala na kayo. Naibos nga. Ito. Ano ba? Aray ko. Aray ko. Anay, palay. May army siguro to. Ala. Oh my God. Baka talaga. Wala na, naging wakwan na oh eh. Dinaanan na ng karayan. Hindi na mapakinabangan yata to. May mga puno pa ng may. Tara nga doon. Maganda din sa amin eh. Ha? Ba't dito? Grabe mga ka-dragon tong area nila Kuya Billy. Nila Papa. Wala na. Ah, ito yung boundary nyo. Ito, palay pa to oh. Ito yung sa ano na to, katabi nila Papa. Iba nang may sakan ito. Pero may nakain pa rin sa kanya oh. Yan, yung kaluwangan na yan. Ito yung boundary naman nila, kaya lang kinain na. Ito yung kila Papa at kila Kuya Billy, nakain na ng ilog. Ito sa amin ito. Ito na lang natira? Kay Mili na to, di ba? Ito lang. Ito na lang yung natira? Oo. Wala na nga. Palay na to oh. Ito ang pagitan namin ni Mile. Yan. Hindi wala rin pala. Wala na rin eh. Pag ito sana, magkakabanlik siya, iniwanan sana yan. Pwede yan sibuyasan kung iwan to. Kasi taga-raw naman. Pero ano talaga siya? Hirap na improve yun. Gawa ng Oo, bato na yan eh. bato na yan eh. Mahirap na iwan to. Unda rin. Yung natira na sa gilid na yun, hindi na rin sa amin dyan. Ano? Yung lalaki, yung dulo. Ha? Lang. Mukat eh. Ano? Ito. Ano ba yung mais? Hindi mo pa ba? Pagkaman pa tayong mais dyan. Nagmamadali kami guys. Baka dito namin Dali, kunin natin! Wala, may mga bato-bato. Ito oh, wala. Oh my God, sayang. na. Oh! Ay, pwede nang iay. Ay, dali! Ay! Lagain. Dali! Pwede nang lagain to. Sa ako. Magpitas tayo ng mais. Kilati to eh, sayang naman. Wala. Wala pa yan. Yan basta-basta. Malapit ang takbuhan natin dito. Wala na ang mais, guys. Ayun na yung kon. Bilisan niya, magpitas kay mais! Aliw-aliwanag sa ulo. Sayang
rin to guys, pang alaga. Pwede natin to pakinabangan. Wala namang ano ito eh. Ito yung hybrid, di ba? Pwede kainin? Wala tayong lalagyan na sako. Pero yung iba na anod na talaga. My God. Grabe, nakakaiyak guys. Diba, may pangsarap na tayo sa chapsoy. Yang Paul. Wala pang laman? Ay, manok namin. Awa na nato yung mani ni Kuya Dan. Baka magbabaw naman na rin yan. Yung medyo malalaki lang kunin niya. Kaya, nung may kapagas na kita, Oh, yung kubo ay? Yung kubo, malapit na. Guys, yung kubo, malapit na din. Guys, nakikita nyo ba yung kubo? Ayan, oh. tayo pa yan. Malapit na talaga siya. Yun, malapit na yung kubo. Pwede yan ilaga. Oo, kalaki talaga ng kinain niya. Oo, hanggang doon. Yun, yung may kahoy na yun. Ang laki ng kinain niya. May galakan kayo. Kupkup niya yun oh. Ang sanay kayo pala kupkup niya ay. Yan. Yan. Yan oh. Ay, yung kankilan dyan oh. Ay, yung kankilan dyan. Ay, na mo yung bomba niya, oh. Meron pa yung kangkilan dyan? Oh, hindi ganong nabato eh. Oh. Ito lang, ito sana sayang rin ako. Hindi pa ito kasama. Ito na lang, oh, yung may mani. Mang may manitas pa diretso pa yan pag ganyan oh. Hindi pa diretso pag ano. Papaganto. Papasikip pa yan, eh. Ito, di ba, yung malinis na, hindi na yung kanila? Kasama. Ganyan ninyo. Wala na yan. Pwede pa yan. Pwede yan, oh, malambot na yung ilagay. Ayan eh. Tara na. Tara-tara din sa loob ng sakda. Ay, sabi. Saan tayo dyan eh? Ano wala daw wala maulan sa ulaw. Ayun, guys, pwede pa naman, pwede pa yung mani. Na, wala, puro banlik na, oh. Pati yung kalaki-laking puno na bulano, natumba niya. Bulala. Ito hindi na sa kanila to eh. Iba na may-ari nito. Ay, grabe itong mga oh. Palay. Oo, ito na yung ano, oh, malaking kamatsili. Dito yun. Muta eh. Pag nagdire-diretso pa yan, gawin niyang daan ulit to. Oh. Ay! Ubus talaga tong isla na to.
Yung doon na lang banda sa may taas, yung hindi naapektuhan, yung sa anak ni Auntie Pasing. Tsaka kay Uncle Cabaw. Ito, pwede pang maging daan to ng ilog. Oh. Pag nagtaas-taas pa yan, pag naglaksa ka sa ano, ulan. Mani, sayang oh. Hindi ko makawakan na. Mani, malaki. Hindi ko mabunot. Ito naman guys yung maisa ni ate. Talaga. Bersam. Ala. Nagapasok lulo na tong ano, kuba. Oh my God. Ala. Ala kayo. Oh. Hindi kayo papigil. Hala, kubo. Kumapit ka lang. Kapit ka lang guys, huwag kang aalis. Huwag mo kaming iwan, kubo. Ante, pakuha nga yung banig dyan, ante. Hala. Aray ko. Oo, mga dati kalapakon na. Kunin na yung pwedeng iuwi. Yan na ang ulan. Kalakas ang ulan. Wala, pakalagyan ng lahat ng Ala, yung kalabasa natin wala na rin. Ala. Muta eh. Bilis pa yan magtibago. Ginaganyan-ganyan niya eh. Oo, pag dilpat-dilpat dyan. Yung kalabasa wala na rin. Magsunod na yung mais dyan. Mani. Yung kalabasa wala na. Pwede na yan? Oo, pwede na yan. Harbisin na yun pwede. Harbisin na yun. Isang yung tubig na gabi. Sana hindi niya naman nadagdagan yung kuning niya. Yung mani guys, safe pa kaya lang 50-50 na din yan pag nagtuloy-tuloy pang ulan. Laate parang ano na rin yun oh. Parang nadaanan na din. Surusurin niya yan. Kabilis eh. Kabilis nitong ilog. Na bukbuk na. Anong ginagawa niyo dyan? Anong ginagawa niyo ha? Ito na siya, Bes. Grabe oh. Baka matipak yung ginapaman mo. Muta. Malapit na. Isang di pa na lang ugat na. Yung ugat na sa pagkagat na ng ano nakukuha oh. Isang tulog na lang. Sabi ni Jube, ubos. Isang tulog na lang. Oh. Oy, ako na lang. Oh, isang dangkal na lang. Ay, isang lipa na lang. Isang baka Oh, katalin nyo na yan. La, sayang. Oh, hindi pa nakahabot yung bunga niya na eh. Oh, ni katal na kaskadaan lang. Wala na. Doon antay, mga gamit doon ay. kinuha na siguro namin kanina. Ay, nagpunta siya dito? Okay, katalin mo na lahat ante. Tara na. Ante. Ayaw. Ang nervous ante, ligayan. Lain, tayo. Hindi, tayo. Nagbarinda ito yun. Napangsida. Tara na, uwian na. Buti na kasama namin si Kuya Dan. Oh, may nagbit-bit ng mais. Hindi kami sawi. Meron pa rin akong naiuwi. Hindi kami sawi, mayroon pa rin nauwi. Kay Kuya Arnel. Salsalakal ng tipasing talbos. Sitaw.
May isang sako dahil. May gupong. Gardo ako. Alam mo, mautakan mo ako ha. Hindi mo ako patikimin sa tanim ko, Ged, ha, Igay? Anong gawin niya? Sige, alam niyang ka-anuhan eh. Alam ka, nervyusa ata nga, baka luk-luk, wow. Ayan sila niligaya guys. Pinapaiwan ko na yan sila. Ay, gusto sumama. Ayaw niya maiwan sa sasakyan. Ay, karigligatan ko dati ng mais nga ulit ta. Pagpasubo taon. Nag-shortcut pa kayo dyan? Magpakahirap pa talaga kayo. Bilisan niyo mata? Aroy, madulas. Landiyan dyan ako. Lantilain mo ako. Yaubot mo. La. Ay, apo. Nagrigat. Ano yung mga nakuha natin? Bane. Nakuha na natin. Yes. Talagang madalian lang talaga yung aming ano. Kasi hindi natin alam yung panahon. Ulan na sa ulo. Makuha kami dito. Makuha kami bane. Wala kami masama kami. Ang tiligaya ka na review siya. Ano tayo na? Tati! Nagalaman! Kami na magsama eh. Pilit na lang to. Parang kidlat lang yung Yung pangyayari. pala, hindi, kaya niya gusto magsama para meron siyang ano, ako yung taga ano nyo. Dahil kung Taga-suwa. kung walang taga-umat sa atin, hindi pa tayo siguro. Guys, na tayo, ilagan natin ang ating mais. Okay guys, ito na yung mga na-harvest nating mais kila Kuya Billy, oh. Pwede na yung panglaga. Di ba mo maalam ang kasi nga ba yung gaya? Meron pa. Ayan guys, ito ilalim natin itong kulay violet. Lasang mais po. Dahil mas malalaki yung butil niya eh. Muna yun ang isip. Violet mo. Hindi kasi pa yan natin, eh, bata pa siya eh, kaya may puti-puti pa. Pag masyadong matanda na yan, nag-itim na, parang tayo. Habang matanda, naitim. Ayan guys, arunan na natin ang ating kwan. Mahiwagang kalan. Mahiwagang kalan at naluto na ang ating mahiwagang mais. Sarap niya. Nakuha niyo pa yan? Uwe, nagtakbo-takbo lang kami, Charles. Ganun ang buhay. Kasi parang hindi ka matakot. Ilog na kalalim. Tignan natin ang ating mais. Naku. Masarap yung kwan, antay? Amorado? Kami. Kaso lang, nagputi. Violet, nagkonmag. Naging puti na. Nagputi. Pero sa akin, no? Natanggal na rin yung violet niya. Nagputi. Ang sarap din siya eh. Parang kwan lang din. Puti. Mais na puti. Yan ang ginalaga nyo dyan? Tabukaro kami dito sa isla. Sulit ko na lang dito. Natikman din natin yung mais. At least hindi na masama ang loob namin. Kahit pa paano naka-harvest. Parang sweet corn. Hirap mag-hirap. Ibanog ko gantap tayo nagtara. Kaya nga kapagod yun eh. Makadanag din kasi kayo. Tiligaya siguro ng sigaw. Oo. Sabi namin, maiwan na siya doon. Kunay angas ko na para ako mahimatay eh. Ganito pala guys ang mais pag nababad sa tubig, no? Malutong.
2-0. Yan guys, nag-enjoy kami sa aming kinirap na. Oh, boss, mais. mag-garbage ulit kami bukas. Ayan, bukas babalik kami sa isla at kukunin pa namin yung pwede pang mapakinabangan. At syempre yung kubo, balak din namin siyang ilipat ng pwesto para kahit pa paano mayroon pa tayong maliliman pagdating ng Sibuyasan. Sana may matira pa. Ayan. Bye guys! Thank you po sa panonood. God bless po sa ating lahat. Auntie Ligaya, mag-hi ka naman. Thank you po. Good night po! Bye guys. I love you all.